subscribe Maribela Liaga. Lamig na ang panahon. Mas hindi natutuyo. Gagawin ko, magkukuhin laundry. Kukuhin laundry ko yan. Ito tayo sa coin laundry. Ayan, maulan kasi ngayon kaya hindi matutuyo yung mga sinampay. Kailangan dalhin sa coin laundry para matuyo na siya agad. Makulimlim, grabe oh. Talaga, taglamig na. May gloves nga ako, plastic glove. Stoplight.
And guys, natanggal ko na yung mga pwedeng tanggalin para malinis. Kagaya nito, yan sa may pintuan. Natanggal ko na. Yan natin hugasan natin para malinis po pagbalik. Yan. Ang ganda pag malinis ang ref, diba? At next, ito ang gagawin natin guys. This one. How to remove this? It's so easy. Ayan, galing na. Nasa natin, hindi siya matanggal. Mas pinas na lang. Pag pinilit ko baka masira.